Hello! Paano magpasok ng sasakyan sa Grab? Ito ang proseso. Here's how your Here's how you can process your TNBS accreditation. Ito ang first step. Get appointment date for case number from LTFRB online registration. Kailangan nyo muna na ang case number. Yan ang case number. Go to ltfrb.ph.net slash TNBS. Yan ang una nyo munang gagawin yung case number muna. Yan. Get appointment date for case number from LTFRB online registration. Ito, click step 1 yan. Online registration will open again. In... Ito, punta tayo dito. Ito ang importante kailangan talagang makuha nyo, case, makuha nyo case number pag may case eto new registration tayo ayan LTF registration for new applicant for the transport network vehicle service franchise is closed so kailangan nyo munang maghintay ng slot na mag open sila ulit ng panibagong TNBS para makapagpasok kayo ng sasakyan step 1 'yan. In, Maghintay-hintay lang na mag-open ulit. Babalita naman nila 'yan sa Facebook account nila o sa sa TV, sa media, sa balita. Papalabas naman nila 'yan kung mag-open ulit. 'Yan ang pinaka-importante first step. Kailangan ng case number. 'Yan. Sabi, if you encounter any error when registering through LTFRB LTFRB TNBS registration website cannot register website not working or not responding to the office contact yan ang mga kailangan na sasakyan vehicle information yan ang first step muna tayo first step hindi na natin patatagalin first step na muna tayo kailangan itong ang pinaka-importante first step, case number muna. Kailangan nyo makakuha ng case number. So, kung ngayari, meron na kayong case number. Ito na tayo. Si step 2 na tayo. Go to your appointment date and submit documents to get case number. Ito yon. Go to your appointment date and submit document to get case number. Anong mga requirements ang kailangan dalhin para sa appointment date? Ito, long orange folder, Notarized Verified Application. Yung Notarized Verified Application, mamaya papakita ko sa inyo. Kung saan mada-download yun. Nasa Step 3 yun. Tapos, Proof of Citizenship. Tapos, Government Issued ID. LTO o RCR. Operator datasheet Personal appearance. Yan. Yung, ito, pagka hindi nakapangalan sa inyo, ito, uh, SPA. Ang pwede nyo lang na, ang uh, pwedeng pumunta ay ang parents o children. SPA. Kailangan nyo na SPA. Kung so, hindi nakapangalan sa inyo, pwede kayo magpapunta ng magulang o ng anak nyo. Ito yung sa paano makakuha ng case uh, case number. So, meron, kung meron na tayong case number, um, dito na tayo sa step 3. Step 3 na tayo. Dito, get PA from LTFRB. Kaya rin nakapag-file na kayo matapos mag-file ng application from um, application form with case number sa LTFRB. Kailangan bumalik sa LTFRB sa loob ng 30 working day para sa release ng PA at para alamin ang iyong hearing schedule. Ito na yon. Dali na sumusunod 30 working day working days hindi kasama dito ang Sabadilinggo. Kaya sa loob na isang buwan, may 20 days. Bale, umabot siya ng isang buwan at kalahati sa 30 days. Gintay ka ng isang buwan kalahati kasi working days, 30 working days. Ito na yung sa pagkatapos ng... 30 days, ito na yung dadali nyo. ito yung pot, photocopy ng verified application form. Download nyo to. Mada-download yan, click lang yan. Ngayari, o yan, download natin. Ayan. Ayan yung sample. Ipaprint nyo yan. Ayan. Ito na yung dadali nyo sa hearing. Pagkatapos ng 30 30 working days verified application form tapos PAMI insurance saan makakuha ng PAMI dun sa Prima Building malapit lang din dun sa LTFRB sa side lang ng sa tabi lang ng LTFRB yan magtanong-tanong lang kayo dun sa LTFRB sa ISAB tuturo nila ko saan yon yung PAMI eto ko oh, nakalagay how to get PAMI may bayad yan mahal yan eh para sa sedan 2639 sa AUB 3139. para to sa mga 6-seater yung AUB. Yan. Passenger insurance yan eh. Yan yung PAMI. Tapos ito proof of existence and sufficiency of garage. Ito yung location, kailangan niyo ng Google map dito kung saan yung garage nyo. Tapos dimension garage. Tapos titulo. Kailangan nyo ng titulo. Tapos kung hindi nakapangalan sa inyo, kailangan ng notarized contract of lease o authority to use with copy, ka, with copy of TCT or lessor. Tapos LGU Suning Certificate for the location of the garage for 3 units. And dito, pag tatlo lang pagtatlo units mo, ito kailangan pa ng LGU Suning kung isa lang o dalawa pwede kahit hindi na to kasama to LGU soon zoning certificate ayan additional requirements for new application who secured appointment date certificate of conformity how to get ito certificate of conformity ito yung kung nakaloon yung sasakyan nyo sa banko kailangan nyo kumuha sa banko ng certificate of conformity Inconformity na yan na ano, pumapayag yung bangko na ipagamit sa TNBS yung sasakyan nyo. Kaya yan. Pumapayag ang bangko kasi nakaloon yung sasakyan nyo. Gagawing public yung uh, sasakyan nyo. Yan nakalagay. Kailangan mong kumuha nito kung ang kotse mo ay nakaloon pa sa bangko. Ano mang pinan financing institution tulad ng Toyota Financial Financial tapos ang bank COC ay ang katunayan mula sa bangko o financial institution na papayag sila na gamitin mo ang iyong nakaloon na sasakyan para sa TNBS yan nakalagay na papayag sila na gamitin mo ang iyong nakaloon na sasakyan para sa TNBS pero kung fully paid naman na yung sasakyan mo hindi mo na kailangan kumuha niyan o RCR lang kailangan pwede na yan. Pakita nyo lang yung ORCR pag kay hindi nyo na kailangan tong bank permit na ito kung meron kayong uh, ORCR na original na bayad na yung sasakyan nyo. Tapos, important note, may expired yan ng 90 days. Kailangan nyo kumuha ng extension para mabigyan ka ng CPC. Hanggang sa mabigyan ka ng CPC kailangan i-, anina na i-, i process nyo na yung CPC yan pagka meron ng PA kailangan mo ring kailangan mo pa rin bumalik sa LTFRB sa 30th day upang alamin ang yung hearing date. Ito na, secure nyo na yung PA extension kung ano. Tapos, ito na. CPC. Ito na yung mga requirements sa CPC. Hindi natin pahabain pa. CPC Certificate of Convenience. Yan. Location. Nandiyan na lahat yung mga requirements para sa CPC. Ito na yung frankisa. Notarized Statement of Financial Capability. Ito yung sa 50,000. Kailangan nyo ng 50,000 bank confirmation. bank deposit amount picture photograph of unit notarized affidavit of applicant DTI business name registration BIR proof of publication certificate of good standing passenger insurance authenticated birth certificate or valid passport Auto Operator Data Sheet Certificate True Copy of ORCR Tapos Certificate of Conformity Kung hindi pa bayad ang yung sasakyan Photocopy ng Driver's License NBI Clearance for Driver Police Clearance for Driver Tandaan, don't forget to scan all the documents and save it, save it into compact Click to review sample supporting document. Dismiss case. Kung ikaw ay nakakuha ng dismiss order pagkatapos ng tatlong filed hearing date, kailangan mong mag-file ng motion for reconsideration. Yan. Motion. Ito naman sa motion. Motion for reconsideration kung hindi kayo nakapunta ng hearing date. Yan ang mga requirements sa motion for reconsideration. Ayan. Kung okay na yung CPC nyo, yan. Congratulations ka Grab, LTFRB accredited ka na bilang isang TNBS. Ayan. Two years yung CPC. Renewable every two years. Pwede magamit ang iyong sasakyan sa TNBS for seven years from date of manufacture. Yan. Congratulations. So, kailangan nyo muna kumuha ng case number. Tapos, PA, Provisional Authority. Tapos, processing ng CPC, con Certificate of Convenience. Yun yung mga steps. Nandito na lahat yan. Nakadiscuss lahat dito. Ito yung grab, ito yung ano nila, website nila. Hmm. Grab www.grab.com slash page slash tnbs slash tnbs dash requirements. Yan. Ayan. Copyin nyo na lang. Grab.com dot ph tnbs requirements. May mga steps. Get appointment date, case number. Go to your appointment date and submit documents to get case number. Tapos, get PA from LTFRB. Yan muna para makapasok kayo. Pagkatapos niyan, si na. Okay? Thank you.